Hello! Nya, punta. Wala, may watch guys. Guys, good evening. Dinner time. So, ayan, luto na po yung chicken natin. So, sobrang pagod na talaga ako siguro sa Haggard. So, kailangan ko bumawi. So, ayan po, dumating po yung mga kamag-anak namin galing South Korea. Sila ni Takabik. So, dito na kami kakain. So, yung kanin namin. Happy birthday po. Yung tipo talaga na isang rice cooker, tinanggal sa rice cooker, nagsaing ulit. So, ito yung kalabasan. Pwede mo na lagyan ng kandila hasta happy birthday to you. Punta. So, talagang gusto kong sabaw. Punta ta. Para ka mo to. Kuhaan niyo sa balaw, kay Kagina, pero kay pagutok-gutok. Kaunan nyo pa na. Ako na. Tapos kaya ko na Andro ka, Andro. Kuwatong tinulang naman. So, hindi ko na yan binidyohan kanina. Tayo pang share na ito. Gusto ko matulog ng maaga para bukas nakalis ako. Punta ako kay nanay. Ayan po. Ayan po. Tinulang chicken. So, kuha na kabrikan. No? Kaya kutsara, bitakilo ta. Tinulang chicken. So, yan. Native na native. Gusto ko humigot ng sabaw. Ano bilog? Yan po. Ari ako na isa kabilog. Isa lang hindi kabilog ako. TL. Isa ko na pa. Hindi isa lang ako. May dugo sa manok. Hindi na rin mga batikulon sini. Alas dalong. Alas dalong kaya. Namit balak. Itaas na yung ang... Ito. Diba? Gay, kainit. Gay, kainit. Hindi namin ako kara dyan. Gay, kutsara. So, ako juta lang. Kasi tao lang kamo luwasan nyo ng mga lawas. Iligtas nyo yung mga lawas sa aking makalag. Thank you, Lord Jesus, sa pagkain. So, yun, hindi mo siya talaga na bahawal para mas masarap. Dahil rin batikulong. Hindi ko na yung atay, batikulon. Kulong to agad to. Panamit ka dyan. Araw na. Alas oras tulo. Nan. So, ito yung paborito ko, yung batikulo ng manok. Happy, Wings of love. Drop na ito. Daan ka kasang vlog. Dara itong dara. Vlog. Bawam na niya. Okay. Guys, lang. Si Jod ko dyan sa dami ako to. Si Jod ko dyan sa yung mani. Baila, sana basta siya. Kakapayas yung mga baon. Kaya ako kapag. Sabado ka nga, sa ulaan gabi. Ano way man isusun? Gawa ka mo daw? Guys sila. ang init. Lapitan ang init. Ito lang dito. Ito. Pinatibian ko na si mama. Gusto ko hindi ano yung sa akin. Hindi na siya makaon nga mo na. Sarap. Ang tiil sa kamanak ga, kung mo yayaw. Sarap. Gawin ko dugo ko mo yung gamay lang. Gamit isa ako. Gamay lang. Ang tinit ay sarap nga. Saya namin dito para may pamilya na kami dito. Marami kami dito ngayon kumakain sa bahay.
Lumampawang ito na. Well, ito ba dyan? Ito Andre. Native na manok. Masarap na kumain. Tinulang manok lalo umuulan. Nasa mga yung live. Ang sabong, wala. Kagin na, no? Kasi kung may sa naba. Diba? Di, tama. Wait, tayo. Okay, Pero, tawag pa ito. Tingnan niyo po, saya namin kumakain. Tita Kabrek, yun. Diyan. Yun. Diyan. Leo. Nandro. Tata. Good morning. Napon. Di ba, liit lang ng bahay namin, pero masaya kami dito kumakain. Ng tinulang, native na manok. Kasi ano, daw sabaw. Sabaw ka mo kay para makapait ka mo karon sa pulaw. Kasi dito lang kami kumain kasi punta kami sa Lamay. Dito sa Carmen, yung kaibigan ko na namatay, yung manghihilot. Sudan siya. Dumukhaon. Ang tinula, may noy ni Sam. Parang paanong ostrich. Kaya yung blakad lang, kulang ko sa kain, ha? Puyat pala, puyat. Dula ka na mo kaon. Marami kayo, maanghang siya. Maanghang siya, friend. Grabe ka kayo. Kung mo kang mo. Kaya ka nakahangkahan. Kumahulay di ka. Ano ba hulay ko? Hindi ka makagto, Dro? kuhan kayo kanon. Hindi na kinamo pag na kanuno. Hindi yung rice cooker, lang. Gutok na rin makuha na ito kung magtapong. Ulaan ka na yung bahaw. Pitata niyo. Nagpaano ko doon, no? Pitang. Native. Tawag ano? Native chicken sa amin tawag ito Bisaya. Iwan sa botong. Dito, lang sa bawi mo. Kulang sa bawi. Basta intawat mo ng manok ha? Yap. Kung magturuok tayo balaw. Wala manok lang. Wala fish blood. Sobrang yung kaya niya posted ko doon sa kailan din yung kaon. Nakadapat eh. Sudan pa. Sudan siya rin. Kabit, sudan pa talaga. Gamay lang ulam gamay lang. Sigurad kuhan man lang yung kaon niya. Liog din yung liog. Wala ka dyan, kaya mag-gusto. Hindi lamot ko Mayroon siya. kami sa pala. Duwan kayo. Hindi siya anong kita mo. Hindi lamot to. Babaw. Nalpaw ko sudan pa din. Sabi, sudan pa din. Hindi ka mo mag-uya bala. Nakita na lang di. Mama. Kuha dito. Kalamatan ko, hindi talaga mo tilawan ng namit yung mga pagkaon. Kaya ngayon pa lang nga, sibo the moment.
Gusto ko rin sana makasama yung pamilya ko, talaga yung totoo kong pamilya. Kaso walang internet sa bahay dahil. So dito, ako sakripisyo muna tayo. Dito kasi ako nabubuhay. At naghahanap buhay. Nalulungkot din ako minsan kumain. Isa dito, ako gana. Pero pag nandito sila, nafe-feel ko yan na may pamilya ako na kumakain. Tingnan mo yung ulam namin kanina, isang kaldero, day. Na ano, day. Ito. Ayan. Nag-surrender. Bas na. Nag-surrender man. Okay lang, okay lang. Ikaw, okay ka? Dito na. Ikaw. Okay tayo. Ilamit Ikaw, Ma'am Shea. tayo. Ilamit tayo. Ayun. Tinulang manok. Happy lang. Grand pawis ko, day. Ano pa na? Tada mo kaon ta. Luto lang nila. Disgusting ko, Lord. Duwag yun ako. Lang tipla ng sabaw. Akan-kahan. Hangsa tsaka maulan dito. Maulay, kuya. Gusto namin kumain ng tinula. Kaya mapulaw kami sa naman yan. Sila galewa, kuya. Hindi, kuya. Hindi ako. Limit muna tayo sa rice. So, inahin ko dito sa bowl na lang dito. Ay, buto mo. Kataan nyo na lang ng mga ulo. Kainit. Dro lang mo kaon, dro. Napabaksin ng ina. Kapayas. Gabuto mo, kapayas. Yan kaya, libutan mo dito. Bro. Ano lang sa iba? Ano ka lalahain ko sa Ano lang sa mo butang niyo? Ano ang muna to? Isa din ko. Dinomen. Nga, kung ang ako dutok ninyo. Bawalin ko. Para sa mo. Kaya mamo sa baga. Dati pag nagluto kami ng manok sa bahay, so sa sobrang dami namin, so isang manok kaya ginagawa ni nanay 600 na slice. So ayun yung isang manok dito na malaki na dinala. Tama-tama, hindi lang kami nabitin, hindi rin masyado kinulang. Tapos kao kayo, yung mga sinabawan na manok, tinula na manok na wala man kuya 6 life. Yung pundo lang, pundo ang mantika sa lawas ko ga. Paang. Nagpaang. Masarap yung tinula na manok kasi may malunggay, yung mabas yung native niya. Uwi po kayo sa mga probinsya nyo po at mag-ihaw, magkatay kayo ng manok ba daw. Yung native. Boss, mangawat naman ka mo ha, manok. Meron ka na cross. Rampo daw mga. Di naman target nyo, boss. Cross. Araw-araw may nanguhula ng manok dito. Tapos si Erika Embang, yung sikat na vlogger. Ang nanguha ng native na chicken. Grab pa, wis ko mo. Balak man. Doon wala man yung bala sa hindi namin sa akon. Saan brutahan mo? Sabi niyo na ako wala naman. Bili nyo katingala ko kaginuot. Kaya kapanila ka. Pag ulam natin, manok na tinulang, nananara kayo ng pintuan sa kapintana. Kung ulam natin. Nakalakaw. Why? Why? Sudan tayo nagliogay, mga break mo. Hindi ko sila kong gampi. Thank you, Lord. Ang bayan no ni Hel,
Ni ano, hindi makalat. Gago ka nga agi mo kay... Hay, makalat. Ano problema mo? Buki lang buki. Ikaw, kamusta ka na kay sosyal ka? Ano problema mo sa pangabuhi mo? Pero sudaan mo sa bungga, uga ay. Buki, ano kung buki? O kung ano man kuya? Ikaw, ano ka gidbi, ano ginang nalaktan sa pangabuhi mo ga? Sunyalan niya, hindi makalalit. Nisa nga do, amo man isang kulong scammer da sa yunuan sa mga maestra ho. Ipangutangan yung laging bayaran. Siya niya. Dami nakalabot para sa ako niya, ano nga, istorya nga muna. Nga nanggulam sa ako sa maestra sa yunuan. Yung pang playasa niya lang buton siya ni guro. So, ano problema? Kung akong buki, kung agi, o lagay natin. Corny, ako, natawag na ng corny, ng OE. Ikaw, gaano ginbigan ginlain sa kabuhi mo sa akon, kay laki ko, laki ka, agi ko. Amo-amuhon mo na lang ko na idayon. Ha, Heidi? Ano nga lang niya man? Heidi, makalalat, i-block mo na sa karon. Ay, madakpan, takatunto ka. Ang ulo mo pakdulon ko nakaluwag. Panulay nga inibuhi ka pa nga doon anod ka na mas baha. Ay, karon din, napusan, takakaroon nga da kami din sa manok ka tinulang. Kanamit namin sa sabaw, naghalay ka imo yung kakuro komentar di. Ano labot mo kung buki ko? Wala tama kaya gina-imbita nga mag-upod ka sa live ko inihing panulay ka. Na wala ka pa napatay sa inyong barangay. No? Do ikaw yung scammer, kay Dumunog Baldog na kung nakilala ko sa Bacolod ko, no? Tarong ka ha? Ay wala ko yung blanadlock sa imo. Wala ko yung blaming ginabrang sala sa imo nga panulay ka. Nakaon ko, di ko na po hata kakasabaw ko tinula karon. May mga, ini mga tao niya mga isaan ho. Manunto na niya manunto ho. Kag magkomentar ka komentar sa imo sa hindi sakto. Pero sa totoo, hoy gahoyango man tinai mo to. Basi galaway ka lang sa ginadada ko. I-block ng panulay na. Kawatan ay. Intra sa live ko yung panulay ka. Taruhan mo mag komentar ka. Kaya karoon nagoy na painit mong ulo kay kaya sa babala. Kaya wala ko niya props. Nakatalaka. Ano yung problema sa mga buhi? Ano yung man? Si Heidi makalala. Ano yung ngala niya man? Biskan niya nga profile pic, hindi niya kaya panindugan. Isog ka, nagalay ka kapanago sa palda sa iloy mo. Nagalay ka kapanago sa itsura mo. Gago ko, no? Katabunan. Ara sa ako bala, i-block ko siya bala. Hindi lang kayo, hindi makakatabunan sa ako. Kita ang yung comment, ariyo, ibalandra to siya bala, ipita comment, siya kag buyayawon niya, para na gusto yun magsikat kung panulayan eh. Gusto mo kung Basta barang bla. gusto mo kung paluado, nakaplansya eh. Numal nga, nagapahimuyong ko niya bala. Hindi ko na siya mapin. Basta daan mga wrong comment daan niya. Ayan yung comment ni Heidi Makalalat. No? Pangalan mo pala daw ginkawat mo lang ang pangalan mo pala parang on the spot ginawa mo. Maka-comment ka sa akin. Akala mo kung ano yung pinaglalaban mo at saka hindi kita papatulan. Yung ulam ko dito, tinulang manok. Ikaw ya, anong... Ha? Paki-block, friend, mga madam, ano nyo po yung demonyo, yung i-report nyo yung account niya kasi pumasok dito yung first cousin ni Satanas. O, i-block ko na to. Imal ko, ho. Ganyan yung pabor dito sa akin, eh. Block nyo sa unusual activate. Ay na, no? Hindi na siya. Report unusual activity. Ano? Report nyo sa I-block nyo po siya, unusual activity ang taong ito na si Heidi Makalalat na demonyo. Nangigigat sa'yo. Balay niyo ko gago, kuno nga gibuki. Ano gusto mo diya maano ko di sa live ko? Kaya kumakain lang ko yan dito, hindi naman ikaroon maano nga ako live mo. Anpin. Wala ara naman to, gapilit kasi ito, ginpatay mo lang to kagina, no? Undo, ha? Gusto na ipakto ako sa ibarita. O yan. So hindi po ako masyadong nabusog sa ginawa niya na comment dito. May mga ulo. May ulo pa di black ka man. Pag umusa, yun naman sabaw-sabaw. Hindi ulit si Jod. Sir Jod yan? Doon ako, bitaw lang ako lang. Ang ulo sa manok. Tama ba ka na mo tinggal?
Ay, di makalalat niya panulay, guwada. Kaya pa mo, yung kanigin ko, tiba mo naman ang almoranas ko, ang kaspa ko nung ululbo sa imo. Isog sa imo, hindi ka kaya mag-imo sa Facebook account, mga may tsura. Malugton-to ka. Wala sabi po malay ta. Oo, pangulay. Wala po ito na yung posisyon niya sa mga buhay ko na ni standard niya. Basta respetuhan na ilang takay, wala kayo bala na hadlok. Ananda ko yung ginatawag nga kapigaduhon. Kag-ananda ko yung sa ginapin, may nang ginadaog-daog. So kung hindi yung tarungon mo yung mag-comment, kaya hindi mo kaya pag-iyaw-yawon, kaya ga-respeto kayo sa akong viewers. Kung nabalon mo kaya nga gago, kag-buke, amo na hindi kayo mabaton. Kagwapo ya sa ako, kagwapa. Yun na pa, init mo ng ulo, pati ulo sa manok, nagkaladalasan na sa kaon. Gaway ko ni balatari kakaon ng ulo sa manok. Hindi ko niyan. Kulba ako na magkaon sa ulo. Kaya doon ara na nagatinir ang mga ano, mga parasite. Kung yung gasto ba, lagi na bilin-bilin. Kung wala na kung it-iton. Anong tubo? Sabi mo, tubo ba yun? Kaya anong plano mo, gubuon mo na ng unto ko? Kuyo, humok lang pero. Bukas naman tuyo. Ako, tanto ko na luwat buwas ta. Bukas yung dulato daw mo. Ngamit ko dyan balag basta nitid manok. Kita mo na, hindi makalala to. Kamu na ikaray, kaya kung sa tubangan mo, kay burambon, sliob mga panulay, kaya wala ka pa nakilatan. Ano yung sala ko yan sa imo? Kaya kaamo lang ko na yung magpanggawi, kaya do ka pigado lang sa hindakan ko ya. Kita mo na yung karay, kaya sa manok ko isa kaya isang toka. Isa kaya isang toka, kung hindi ka marunong magsipag. Pero pag ikaw yung nakialam sa akin, dito yung kumakain, ako sinabihan mo ko yun na hindi po maganda ang comment mo. Kita mo niyo, karabkab ko sa itsura mo nga panulay ka. Nga mo ning nami. Kaya nga ama komentar di sa akon, kag kun buyayawon ko na sila kay tapos, do ako yung mabato. Wala na sa may mahimo, kaya naka-block na sila sa akon. Di ba kakaroon mabagong SIM card kag magpalo-follow, di kag mangyaguta sa akon. Kaya kung hindi pa ako tinto nga panulay kang buiset ka, pakdong sa imo ang ulo kaluaw sang luwag. Ang luwag na yung bakal nila sa akon ni ano. Ni manang Jenny Shimiso natin. Hindi na ko mapaway na ko. Paos na ko. Thank you so much po. Sorry po talaga dyan, no? Sa wrong comment, wrong spelling, no?